Ampalaya. Ang lulutuin ko ngayon mga kawaray ay ang ampalaya, ginisang ampalaya. Lutong bahay lang, madalian. Makikita natin yung ampalaya, medyo nag-yellowish na. May di na gawing pantanim ang mga buto nito. Sana may makuha ko para bukas meron ako itatanim. Ano ba ang ampalaya? Ang ampalaya is a bitter gourd with the scientific name of Momordica charantia. Ito siya ay isang tropical sa subtropical. Ito rin ay tumutubo sa Caribbean. Ayan, meron akong buto. Pwede itong maitanim bukas. Tingnan natin, kasi matagal na rin ako naghahanap ng buto nito para meron akong itanim, para pwede ka maggulay ng mga talbos. Pwede ka magtalbos, tapos yung bunga hindi mo nabibilhin. Kaya magtatanim ako nito bukas. Maganda rin tong itanim kasi hindi siya marting halaman, hindi siya alagayin, hindi kailangan ng fertilizer. Kung may tanim ka sa bahay, mas maganda kasi alam mong hindi siya sa bunot tsaka pang spray. Ayan, linisan lang natin ng mabuti, lalo na yung mga dilaw-dilaw. Ito pala ay tumutubo sa Asia, at saka ang ampalaya is maganda rin na remedy na protektahan yung ating liver from the damage due to intake of alcohol and other harmful substances. Tsaka sa skin at late foods, ipapahid lang to. Tsaka nakakatulong din to mag-boost ng immune system. Isipin nyo, si ampalaya lang ang better na maraming pakinabang. Siya ay rich of vitamin C and important micronutrients involved in disease prevention and bone formation and wound healing. At saka mayaman din siya sa vitamin A daw, sabi ng nabasa ko. Tapos maganda daw siya sa skin health at saka proper vision. Ewan ko nga lang kung totoo. Ito rin ang ampalaya, pwede nating gawing tsaa. Gagawin lang natin, i-chop-chop ng ganito, tapos pakuluan ng 10 minutes, tapos i-rest siya ng 10 minutes, tapos pwede mo na siyang inumin. Tsaa. Kaya ang gawin natin, chop-chop-chop-chop lang. Kakatakot, baka madali yung daliri ko dito. Wala pa namang replacement ang daliri sa merkado. Pero magaling ako sa chop-chopan. Ito ang trabaho ko sa bakal na isla, taga chop-chop. Kaya sa mga hindi pa masyado sanay, magsanay lang kayo, masugatan, pero wag kayong maging bitter. Kasi sa haba-haba ng panahon, kayo rin ay gagaling. Pero magiging master din kayo sa chop-chopan. Wag nyo lang madaliin, pero darating din ang tamang panahon. Yan, natapos na rin ang pagcha-chop-chop ko. Ito naman, sunod kong sibuyas. Chop-chopin na rin. Tulad ng natural na pagcha-chop-chop lang sa lutong bahay. Walang ka-arte-arte, walang ka-design-design. Tsaka kamatis. Simpleng lang, mga sangkap. Kasi alam naman natin kung anong makita natin sa bahay at saka kung anong available. Yun lang, mga waray. Walang ka-arte-arte sa pagluluto. Sanay sa simplihan lang. Hindi kagaya ng mga French cuisine. Maraming mga sangkap ang linalagay. Mayroon pang mga rom, merpwa, kung ano-ano pa. Sa mga waray, ito lang ang basic: sibuyas, garlic, at saka kamatis. Tapos ito, chop-chopin natin ng magandang garlic. Pag sinachop-chop ng maliliit ang garlic, mga ganito, lumalabas yung niya, lasa. Tsaka mabango. Masarap siyang kainin lang. Hindi kagaya yung malaki yung garlic mo, pag minuya mo parang nalasa mo, garlic yun. Pero pag maliliit, hindi mo na mamalayan na kinakain mo na pala yung garlic. Magandang garlic din kasi pamprotekta rin natin to sa cholesterol.
Tsaka manok, may konti akong naiwang manok. Chop-chopin ko na rin. Ihalo sa sa gulay. Ang ganda rin naman minsan pag may hinahalo kang karne o manok sa gulay mo kasi nagdadagdag din to ng lasa. Minsan pag mayroon kang kasamang mga bata, kagaya dito sa amin may kasama ko mahilig sa gulay. Hindi pala sa gulay, sa sangkap ng gulay. Pag maggulay ka, kakainin niya ito manok. So at least nakikita mo siyang kumakain siya ng gulay. Kaso sangkap nga lang, yung manok lang kinakain. Pero nasasarapan naman siya. Kahit pa paano. Yan ang manok. So sa mainit na kawali, maglagay lang tayo ng cooking oil. Mantika. Medyo naglalamig na rin yung kawali na to. Matagal nang hindi nagagamit. So lagyan natin yung sibuyas. Inuuna ko palang sibuyas kasi ang sibuyas mas matagal siyang masunog. Ang garlic kasi mabilis siyang masunog tapos pumapait. Ang sibuyas, pag niluluto mo siya ng katagalan, nagiging translucent siya. Lumalabas yung natural niyang tamis. Tapos lagyan na natin yung kamatis. Yan. Gisa-gisa lang. Tapos ang manok. Yan. Gusto ko sa manok, medyo nagba-brown siya. Tulad nito, gulay. Isa mo lang siya hanggang mag-brown. Kasi pag nagba-brown siya, doon din lumalabas. Yung nagkaka-caramelize siya, lumalabas yung natural na lasa ng manok. Pag sinabawan mo siya, talagang nanam mo yung tamis ng karne. Yun lang ang sekreto ko na medyo natutunan ko sa mga ninuno ko. Hindi naman sila makakapagsalita kasi wala na rin ninuno ko eh. Ako na lang magsasabi. Tsaka paminta. Pag ginisa mo ang paminta, mas masarap kasi lumalabas yung natural niyang anghang. Kagaya ng roast pepper, pag ginanon nyo talagang mas maanghang siya. Siyempre hindi maiwasan ang tuyo. Ganun talagang isyan, tuyo. Hindi yan maiwasan sa mga sote-sote o paggigisa. Siyempre ang patis ay nagpapadagdag lasa. Imbis gamitan mo ng asin, pwede rin ng patis. Hindi na tayo maglalagay dito ng asin kasi medyo naglagay na tayo ng toyo at saka patis. Siyempre, MSG, nakasing edad ng lolo ko. Some 100 years na nilang ginagamit to. Sa panahon pa ng mga ninuno ko, yan ang ginagamit, MSG. Tapos yan, lagyan na natin yung better na ampalaya. Gisa lang natin. Yan, mabango na. Gulay pa lang, ulam na. Saan ka pa? Yan. Kita natin nagka-caramelize na yung parang labas ng karne ay sa dugo. Tapos lagay lang tayo ng tubig. Siyempre ang ampalaya madali lang ito maluto. Mga ilang minutes lang, takpan mo, maluluto agad. Hindi kagaya ng kalabasa, medyo matagal-tagal kasi matigas. Pero ang palaya kahit half cook, crunchy, pwede nang kainin. Pwede nga rin gawing kinilaw eh. Ito luto na. Ang ginagawa ko pala sa ampalaya, yung iba kasi binababad sa tubig na may asin para matanggal yung pait. Pero ayaw ko ng ganon. Ang gusto ko is pag naluto siya, lalagyan mo lang siya ng itlog. Ganon. Ibibit mo lang siya sa kawali, ganon, tapos ihahalo. Kasi ang itlog para sa akin nag-neutralize siya ng pait ng ampalaya. Kaya pag kinain mo siya, crunchy, medyo mapait siya pero hindi ganung na masyadong mapait kasi sa itlog. At saka ang sekreto din dito is maglagay ka, pag naluto siya, lagyan mo ng vinegar. Kasi yun din ang neutralize ng lasa ng pait. Yun lang. Wag na yung asukal kasi yung asukal masyado ng na si diabetes. Magkakaproblema na naman tayo doon. Ito, luto na ang gulay. Madali ang luto lang. Yan. Ampalayang, ginisang ampalaya with
fried bangos at saka isang cup daw na kanin, pero mamaya another cup na naman yan. So kainan na mga guys, maganda naman yung lasa. So salamat sa panonood, huwag nyong kalimutan mag-subscribe. Thank you.